Keep it globe at mag-SIM-reg na tayo. Ayon sa SIM Registration Act, lahat ng SIM kabilang ang gamit sa home prepaid Wi-Fi ay dapat nang i-register para tuloy-tuloy ang pag-enjoy sa iyong Globe at Home prepaid Wi-Fi service. Madali lang i-register ang iyong Globe at Home prepaid Wi-Fi SIM gamit ang GlobeOne App. Sundan lamang ang mga steps na ito. I-download ang GlobeOne App at gumawa ng account gamit ang iyong personal mobile number. I-enroll ang iyong Globe at Home prepaid Wi-Fi account sa GlobeOne App gamit ang number na nasa modem. Piliin ang Globe at Home prepaid Wi-Fi modem model. Sa app, itype ang username at password na makukuha mula sa likod ng iyong modem. I-type ang preferred account name para sa iyong modem at i-click ang proceed. Pagkatapos mag-enroll, i-click ang register your SIM now. I-fill out ang form. Mag-upload ng isang valid government ID na under 4 MB ang size at mag-selfie. I-check ang box para kumpirmahin ang registration at i-click ang submit. Hintayin makatanggap ng one-time PIN na pinadala sa iyong personal mobile number. Bumalik sa GlobeOne App at i-enter ang OTP para ma-verify ang iyong number. Pag lumabas na ang reference number, registered ka na. Please keep the reference number. Nagpapatunay na registered ka na. Mag-SIM-reg na tayo para tuloy-tuloy ang koneksyon.